Kabro, kabagis, medyo malambot na po yon. Pwede nyo i-pressure cooker o medyo isang oras na yung pagpapalambot ba. Kung pressure cooker, mga 30 minutes lang, okay na po. Tapos mga kabro, mga kabagis, ito po yung kwan, yung naiwa ko na kwan, ito yung binoil tapos ito gagawin nating sisig. Pwedeng original na sisig, pwede po yung pag naiwa-iwa nyo pa, pwede nyo pong lagyan ng itlog. Depende kung anong gusto nyong kwan, iba-ibang klaseng sisig kasi. Yan, spring break kasi ng mga bata. Para matikman nila itong mga luto sa atin, lutong Pinoy. Pwede may pangpulutan na kayo, may pangulam pa. Kayang-kaya nyong gawin po ito. Maganda kasi ang araw ngayon, no? Yan po. Dito po kami sa likuran lang ng bahay. Ito yung lechonan ko kasi. Dalawa na, yung isa nasa loob. Tapos magkukon din ako. Ba-vlog ko rin yung kwan kasi may nag-order ng lechon. Gagawin ko yun sa Sabado. Po, tatadtarin natin yan, tapos lalagyan natin yung kung ganito yung yan, mga ito paglalagyan ng sisig, dalawang pirasan mis. May kwan po ako sa loob mga dagdag yan. Mag-iwa po tayong ingredients po ito. Ito yung scallion o onion leaves, pwede nyo pong lagyan yan pag gawa kayo ng sisig. Mga pulutan ganito rin, mga ulam-ulam. Naiwa ko na yung sili kanina habang niluluto ko ito, habang iniihaw ko tuntunot, habang tuntunon. Ito po yung ito po yung sili ito, kasi tapos to sibuyas. Ito sibuyas. So marami sibuyas yan, ihalo natin doon. Dito ihalo natin dito. Pang bahay lang naman ito, pwede nyo pong gayahin para may experience nyo po. Kain yung pamilya ninyo, barkada o kaibigan, kamag-anak. Yan, ito bawang po ito. Pag nag-iwa kayo, dahan-dahan lang po ganito. Pag-iwa ganyan. Please like, comments, and subscribes. Praise Lord Agibis po. Abang-abangan nyo yung mga susunod-sunod kong mga video po. Maraming salamat sa panonood. Ayan. Ito po yan. Tapos haluan natin ng nagkukuhan po ako kasi hinaluan ko ng red and white onion pag yung mga pagkain, ulam-ulam, pag yung talagang pangbisita. Ganito. Pag naghawak po kayo, ganyan po. Hindi, wag ganito po. Ganyan. Para hindi matatapyas yung kamay ninyo. Hindi po kasi pag sa kwan, hindi sa paghiwa ninyo. Minsan yung talagang susundin yung kwan, Julian style, mga Julian cuts, diba? Yan, ito ipaghalo-haluin po natin yan.
Tapos ito po yung yan, yung ingredients po. Ingredients po yan, oh. Ingredients. Ito po, kung walang kalamansi, lemon po. Ano na, lemon or lime. Lemon or lime, itong ingredients yan. Salt. Konti lang pong salt. Tapos lalagyan ako kasi ng Himalayan salt kasi maganda yung benefits niya. Powdered na ground pepper, powdered paminta, konting soy po. Yan, ganyan lang siguro ingredients. Ayan. Tapos iwa po tayo. Ayan po, tatarin po natin yan, ha. Ito yung panga, ito yung mata po, mata yan, masarap. Pwede rin nyo lagyan ng ito, liver ng manok, yan, liver ng baboy, depende kung anong gusto nyo. Ito po yung tainga, yan, crunchy, oh. Yan, papakinggan nyo, crunchy. Yung dila po para masarap, pinong-pino lang po. Diba, total pang bahay lang naman po ito. Ito yung uso po. Yan man ang mga nguso. Naman yan, oh, crunchy, oh. Ayan po. Tayo ng dalawa, oh. Yan po dinakdakan namin. Ulam. O may ulam na kayo, may pulutan pa kayo. Po si Chris Lord Agibis. Please like, comment, and subscribe po. God bless you all. Salamat sa panonood po. Parang dinakdakan na ito, ah. Pero iba ito, sisig po ito. Yan po, ito po. Pwede maski halo-halo na yan ka, naghalo-halo na. Pwede ito tayo, halo naman yan, eh. Ito po yung sisig po. Ayan, pinong-pino na po, ha. Dalawang pang ginagamit ko. Ayun sa tapos ito bago natin ilagay sa mga kabro kabagis, ito po yung mga ingredients. Paghalo-haluin po natin yan. Ito po nilagay namin sa baga po yan. Yan, sisling plate. Yan, ito. Gandang araw, eh. Yan po mga bro, ito lalagay natin po yung ito. Yan, sili, sibuyas. Nandiyan, yung sili. Paghalo na yan, sili nandiyan na po. Tapos sibuyas. Yan. Nandiyan na po yung timpla. Pwede yung itoppings yung iba mamaya.
Ito yung durog na paminta. Adjust na po kayo ng timpla. Yan. Ground pepper. Salt. Yan. Ito po yung Himalayan salt. Maganda po ko sa benefits ng Himalayan. Yan. Tapos yung soy. Ito mga yan. Say muli. Ito nung masarap na sihig. Oh. Ano natin? Yung restaurant na to. Tapos pipigain po natin ng kalamansi lemon. Ay, pigain po natin ng kalamansi lemon. Ito sa Pilipinas kalamansi, dito may kalamansi rito, ito lemon. Yan po, yan. Para mas masarap. Oh, pwede po kayo magdagdag ng asim. Lalo pag namumulutan po kayo. Ingat-ingat sa pag-iinom. Gaano sobra. Tapos ito suka po. Yan. Para mas masarap, haluin po natin. Oh, champion na. Ito yati pulutan. Ulam. Tikman ko nga. Yummy. Good. Lalagay po tayo ng kuan dito, yung pinainit po natin na yung sizzling steak. No. Butter or margarine, okay na po 'yan. Yun. Oy. Ito po. Yan, close up po natin. Yan, ito po. Ito po yung sisig. Oh. Pwede po kayong magdagdag uli ng sibuyas, ganyan lang po. Yan. Oh. Gusto nga kung hindi pa kayo kung gusto mong design o kung lagyan nyo po ng itlog sa ibabaw. Wow, yan. Ito, yan po. Yan. Pwede na po nating tikman ito. Mga kaburo, mga kabagis. Please like, comments, and subscribe. Chris Lord Hagibis po. God bless you all. Salamat sa panonood po.